Nanindigan ng mga kaanak ni na Bernard Nucup at Hernan Galang na hindi nila ititigil ang laban hanggang makamit nilang hustisya. Naniniwala ang mga kaanak na nagkamali ang Tarlac PNP ng isang kot sa pagpatay sa mag-amang baking ng Concepcion Tarlac, sina Nucup at Galang. Narito ang eksklusibong report ni Justin Sayo. Muling bumisita sa tanggapan ng Commission on Human Rights sa Pampanga nitong August 22 ang pamilya at mga kaibigan ni na Bernard Nucup at Hernan Galang. Sina Nucup at Galang ay mga taga-Magalang, Pampanga na napadpad sa Concepcion Tarlac para mag-deliver ng mga produkto ng online shopping. Si Nucup ay napatay ng mga pulis Concepcion Tarlac habang nakakulong si Galang sa presinto ng Concepcion PNP. 6:30 umano ng umaga noong August 12 nang pasukin ang mag-amang baking sa kanilang bahay sa Concepcion. Bandang alas 7 ng umaga nang patayin ng mga baking at pagbabarilin ang ilang kaanak at kasambahay. Ayon kay Jennifer Palparan, biktima ang dalawa dahil napagkamalan lang sina Nucup at Galang. Itutuloy po namin itong laban na to kahit ano pong mangyari dahil naniniwala po kami na talagang wala pong kasalanan ng aming driver na si Bernard Nucup at si Hernan Galang po. Hawak daw nila ang CCTV footage na nagpapakitang 6:38 ng umaga ay kumakain pa sa isang karinderya sa Magalang, Pampanga sina Galang at Nucup. Dagdag pa raw dito ang isa pang matibay na ebidensyang kanilang nakuha. Nagpakarga po sila dito sa may Petron, sa may parting, kung di po ako nagkakamali, San Roque, dito sa may Magalang pa po, which is 7:01 in the morning. Kaya po matibay pong ebidensya po yon na hindi po nila may i-justify na bakit sila ang pinagbibintangan nung panahon na namatay nga po ang pamilyang Baking. Pagkalibing ni Nucup, dumulog sa tanggapan ng Commission on Human Rights Region 3 ang live-in partner nito na si Leslie Cabrera. Kahit hustisya na lang yung makuha namin para sa kanya. Kasi alam ko hindi na mababalik yung buhay niya, pero gusto kong malaman ng tao na hindi talaga siya mamamatay tao. Mistaken identity po talaga yung nangyari. Nangangamba ang mga kaanak at kaibigan sa sitwasyon ni Hernan Galang na nakakulong pa rin sa Concepcion Tarlac Police Station. Umaasa ang grupo na sa lalong madaling panahon ay mailalabas na ang katotohanan sa nangyari. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.